Uy, drone shot. Ayan, oh. Kaway tayo sa drone. Ayan, ah. Woo! Alright,
Magandang gabi po sa inyong lahat. Maraming salamat po kasi inimbitahan niyo kami ngayong gabi. Medyo malayo yung biyahe. Pero sulit na sulit kasi na-inspire ako sa inyong lahat ngayong gabi. Meron pa ditong mga medyo broken? Nahihilo ang hilig ko. Dahil hindi na makatulog, hindi na makakain, dahil hindi na makatawa, dahil hindi na pink, rosas. Ito ang susunod na kanta para sa lahat ng mga volunteers tonight. Sa inyong lahat. Angin ko sa habang
mawala ka.